So hello, ngayon tuturuan ko kayo kung paano bumuo ng 3x3 na Rubik's Cube. Ang unang gagawin natin sa pagbuo ay hanapin ang side ng kulay puti. So ayan, pag nakita mo na yan, sunod na gagawin natin is yung pa-cross na puti. So paano natin gagawin yung pa-cross na puti? So hanapin natin yung mga nasa gitna na may kakombine na kulay puti. So for example, itong white tsaka red. So yung white tsaka red na yan, hahanapin mo yung kapartner ng white. So ito red. So ito siya. Ang gagawin mo lang dyan para malagay mo siya dito is itabi mo siya sa kulay niya. Ilagay mo siya sa pinakababa. Yan. Sa baba. Nasa baba siya. Gagawin mo lang is itong katabi niya red, diba? Is ile-left mo, ikot mo to, sabay ikot mo to pataas. So ayan na siya, yung red. Tapos kung may mga ganito naman na yung nasa maling kulay siya pero nakaline na siya na ano, na pa cross, gagawin mo lang dyan is ilalagay mo sa baba to, itong part na to ng cube. Lagay mo siya sa baba, ikot mo kung saan yung tamang kulay niya, saka mo siya itaas. So yan na rin siya sa green, red. So nung pangkulang blue, so ito kunyari ito for example to blue, syempre dito siya dapat, pero hindi, mali nga siya, diba? So natin siya pagbabalik na rin, lagay mo siya sa gilid, pwedeng sa kanan, tapos taas mo lang siya, by taas mo rin ito. O, diba? Yun na siya. Pwede mo rin siya ilagay sa kaliwa. So ayan, gagawin mo lang is taas to, tapos balik mo lang ulit to. O, diba? Malapit na mabuo yung cross natin. So ito na naman, mali na naman siya, hindi na naman siya nagkano. So ang gagawin mo lang is bababa mo siya, lagay mo siya kahit kanan o kaliwa pa yan, pwede mo yan, kanan, yun sa kanan, taas mo ganito, tapos balik mo. So ayan na, i-cross na tayo. Step 2 naman ay hanapin mo yung mga kulay na ilalagay mo dito. So to for example, to blue, orange, tsaka white. So lalagay mo lang siya kung saan yung pwesto niya. So ito tama na to, lalagay mo siya dyan kung saan yung pwesto niya. So blue, orange, tsaka white. Pag andito sa kanan yung white, tandaan niya na, pag andito sa kanan yung white, gagawin nyo lang is tatapat ka sa dito sa blue, kasi blue yung ano niya eh. Pag andito sa kanan yung white, tapat ka lang dito, ilagay mo lang siya sa blue. So ang gagawin mo lang is bababa mo tong kanan, sabay lalagay mo pakaliwa, sabay balik mo sa taas. O ayan na siya, kalinya na. Ito naman for example, to green, red, tsaka ano, tsaka white. So lalagay mo lang siya dyan, lalagay mo lang siya sa baba. So nasa kanan ulit, gagawin mo lang dyan, pag nasa kanan ulit yung white, baba yung kanan, kaliwa yung baba, sabay taas. Ayan na ulit siya. Tapos ito naman green, orange, tsaka white. So hanapin natin green, orange, tsaka white. So ito siya. Tapos pagka ganito naman, pagka nandito naman yung puti, nasa same naman ng ano, ng kulay na to, ang gagawin mo lang is ikakaliwa mo siya, kakaliwa mo yung baba, bababa mo to kung saan mo siya ilalagay, babalik mo siya dito, sabay taas mo ulit. So yun na. So isa na lang. Tapos ito, ayan, pagka nasa ilalim naman yung white, ito naman gagawin mo dyan. Ang gagawin mo dyan, pag nasa ilalim yung white, bababa mo to, turn mo 2 beses, ayan, mapupunta dito yung white.
taas mo, sabay balik mo to, kanan, sabay baba, sabay kaliwa, sabay taas. Ganun pagka nasa baba yung white. Kasi na, nabuo na natin puti. Kaya yung first layer. So sunod naman is sa second layer tayo. So pag sa second layer is dito na tayo sa dilaw, itataas na natin yung dilaw, tapos ilalim na natin yung puti. Sa second layer is ito orange, katapat niya yung kulay, tapos ito yung blue. So ilalayo mo yung orange sa partner niyang kulay. Ito nga, partner niyang kulay, yung blue. Ayan, katabi niya. So ang gagawin mo lang dyan is ilalayo mo siya sabay. Siyempre dito mo siya ilalagay, so dito ka rin mag-move. Ang gagawin mo lang is taas, kaliwa, baba, kanan, sabay ilipat mo yung point of view mo sa kulay nung kasama ng orange, so sa blue. Sabay dito mo naman siya gagawin kasi dito mo siya ilalagay. Taas, kanan, baba, kaliwa. So ayan na, nalagay na natin yung orange at blue. Tapos ito naman, syempre ito, red, blue. Red, tatapat mo siya sa kulay niya na red, tapos ilalayo mo siya sa blue. Ito yung blue, so sa kaliwa natin siya ilalagay. Yan, so yung gagawin natin, syempre dito natin ilalagay ito, so dito tayo mag-move, taas, ganun lang, yung 4 move lang na yun. Tapos lipat tayo kung sa kapartner niyang kulay, sabay ganun ulit. So ano na siya. Tapos pag may ganto naman, kung saan nakalagay, kunyari may ganto, ang gagawin mo lang is ilalabas mo lang siya at ilalagay mo siya dito sa ganto. Syempre ang gagawin mo is yung ganung move rin na yun para lumabas siya. So ang gagawin mo lang is taas, kaliwa, doon ulit, tapos lipat ka. O diba, lumabas na siya. Ayan o, ayan na yung orange at green o. Diba, lumabas na. So, syempre, pag lumabas na siya, ilalagay mo na siya kung saan siya dapat naroon. So, ang katapat niya is orange, tas green, yung kapartner. Syempre, ito yung green. Ilalayo natin siya sa green, ganun ulit. Sabay, taas. Syempre, dito mo siya ilalagay. So, dito mo gagawin yung move. Taas, kanan, baba, kaliwa, sabay lipat ka sa kapartner niya. Sabay syempre dito tayo sa kanan mag-move kasi dyan natin nilalagay. Tapos yung 4 move ulit na yun, kaliwa, baba, kanan. So ayan na siya, orange siya, green. So isa na lang, mabubuo na natin yung second layer. So ito yung last na part nung second layer. So red siya, green. Ito yung green, ito yung red. Lalayo mo yung green, syempre sa partner niya ilalayo mo siya pa kanan. Tapos dito tayo mag-move kasi dito natin siya ilalagay. So ganun ulit yung 4 move na ginagawa natin. Taas, kaliwa, baba, kanan, sabay lipat. So yung 4 move ulit, taas, kaliwa, baba, kanan. So ayan na, buo na yung second layer natin. So, ang third step naman is bobo naman tayo ng cross dito sa may yellow naman. So, pag wala kang cross, kahit saan mo to pwedeng gawin. Kahit saan mo siya pwedeng side gawin pag wala ka pang cross. O kaya pag may cross ka naman na, pwede mo na siyang hindi gawin. Kung wala ka pa nung, at kung ganito lang yung senaryo nung sayo, is pwede mo siya kahit saan gagawin. Pwede mo kahit dito sa orange, kahit sa blue mo siya gawin, kahit sa red, or kahit sa side ng green. So ang move na gagawin natin is, diba dito ka nakatapat sa yellow, para makabuo ka ng cross, ay gagawin mo is ganito. I-turn mo to ng right, sabay gagawin mo lang yung 4 moves. Sabay turn mo ulit siya ng ibalik mo siya. Yan. So ayan na, may ganito ka na.
ito yung pag may, yung sa kanina naman, pag may ganito ka na, kailangan itatapat mo siya dito. Kailangan na ganyan siya. Ganyan siya. Nakalayo siya sa'yo. Pag may ganyan ka na, kailangan nakalayo siya sa'yo. Diba, yung gagawin mo naman is, next, ganun ulit. Ganun ulit ang gagawin mo. Pero, kailangan, itong linya na to, na pael, parang pael, kailangan nakaganyan siya sa'yo. Nakalayo siya sa'yo. Nakatutok siya doon sa pataas, pati sa pakaliwa. Tapos, ganun lang ulit gagawin mo. Ita-turn mo to. Ganon. Diba? I-turn mo ulit siya pabalik. Kasi na, may linya ka na. Pagka may linya ka na, kailangan hindi siya nakaganyan. Kailangan lagi lang siyang nakaganyan. So, pag nakaganyan na yung linya mo, hindi mo na siya kailangan ni ganito. Pero pag nakaganto yung linya mo, kailangan i-ganon mo siya. Parang kailangan nakapahiga siya sa'yo. Hindi nakapatayo. So, gagawin mo lang is, ganun ulit. Pag may ganito ka na, ganun ulit gawin mo. Hanggat di ka pa nakabuo ng cross. So, gaganto ulit. Ganito. Tapos, iikot mo to. Yan, ganyan. Ikot mo to. Tapos, taas tong kanan. Kaliwa. Baba. Kanan. Sabay balik mo lang. Tapos, yan na. So, may cross na tayo. Sunod naman na gagawin natin is ipapantay natin yung cross sa tama niyang kulay. Kasi tingnan mo, diba, may ayan, sa gantong senaryo nasa tama na lahat ng cross ko, ng linya. Pagka ganito na yung senaryo ng cross mo, pwede mo na tong i-skip. Ganyan na, nasa tama na. Pero pag hindi pa naman, siyempre gagawin ko, ibabalik natin sa senaryo na hindi pa siya ganito tama. Pero pagka tama na, ganito na yung cross mo, ayun, nasa tamang side na siya, pwede mo na to i-skip. Tapos ito naman, pagka ganito yung senaryo mo, pagka wala pa sa tama yung cross mo, wala pa sa tamang side. So, ang pwede kasi maging outcome niyan is pwedeng tama tong dalawa, tama ito, tsaka ito. Pagka ganun yung tamang kulay na nakatapat, kunyari ito nakaganyan, tapos ito rin, tama rin to, ito green rin to. Pagka ganyan, yung naging outcome, kahit saan mo na to simulan move na to, kahit saan mo na siya simulan, tapos ulit-ulitin mo lang hanggang maging tama na yung cross mo. Pero pag may dalawa kang tama, so for example ganyan, dalawa yung tama, to green tama, red tsaka red, gagawin mo dyan is ilalagay mo yung parang pael siya, diba? Ito tama yung green, ilalagay mo sa ito yung tama dito, tapos yung isang tama is dito naman, dito. So ito yung isang tama, sabay dito yung isang tama. So dalawa sila tama. Ito panlalagay mo siya sa taas dito, tsaka dito sa kanan mo. Tapos pag nalagay mo na siya, so ito siya, diba? Ito yung tama, ito rin yung isang tama, file siya. So ang move lang na gagawin mo dyan is, diba nakalayo na nga, so ang move lang gagawin mo dyan is taas to, kaliwa, baba, kaliwa, taas, kaliwa, ay kanan, sabay baba ulit. So ayun na, nakita mo na, yun na, tama na silang lahat, orange, blue, red, at green. Tama na siya. Next naman is itatama natin yung eto naman, ito. Hindi naman siya yung tama na nakalagay na talaga yung buo na talaga, pero yung nasa tamang kulay lang siya yung side niya, parang ganito. Pagka ganito,
walang tama kasi ito, tingnan mo. For example, ito. Hindi siya green, red, tsaka yellow. Hindi siya green, red, green, orange, tsaka yellow. Kasi kailangan green, yellow, tsaka orange to eh. Kasi ito, blue, red. Kailangan blue, red, orange to. Ito, blue. Itong blue, red, yellow. At nandito to. Paano natin sila ilalagay sa tamang arrangement? Kasi ito, tinan mo to. Wala siya sa tama eh. Red siya, ay orange siya, imbis na red. So, ang gagawin natin dyan is hahanapin mo kung saan yung may tama. Kasi it's either merong isang tama na side or wala. So, pagka wala, kahit saan mo siya pwede gawin. Tapos kapag mayroon naman tama, ilalagay mo dito yung tamang yung tama, sabay ilalagay mo na dito yung parang ayos na kulay, sabay dito mo gagawin yung move dito. Pero pag ganito naman sa senaryong to, katulad sa akin na wala namang lahat gulo, magkakahiwalay. So ang gagawin natin, kahit saan mo na siya pwede simulan, kahit saan na, kahit dito, kahit isang side. Pero pag may isa ka ng tamang order na kulay, kunyari ito, hindi to orange, red to. Yan, tama siya, blue, red, yellow. Dito mo siya, ilalagay mo siya dito, sabay dito mo gagawin yung move. So ang move is, na gagawin mo is left to, taas, sabay right, sabay taas. Tapos pa down naman. Left, pa down, right, down. So ayun na, pagka ginawa mo na yun, kunyari nasa senaryo ka na walang tama, na wala sa tamang order, meron dyan lalabas na isa ng tamang side. Ganito, ito yung sinasabi ko. Ayun, green, orange, tsaka yellow. Green, orange, tsaka yellow. Yan, tama na siya. So sa side na to. So ganito ang gagawin mo pag may isa ka ng tama, di ba? Ganun rin, pero ilalagay mo sa harap mo yung tamang side. So ito, for example, ito, di ba? Tama siya. So dyan mo siya ilalagay. So bigyan mo gagawin yung move na ganun pa rin, yung parang sa last move natin. So ito, gagawin mo is left, taas, right, taas, sabay left, baba naman, baba, right, baba naman. So ayun na, makikita mo is may mali pa rin, di ba? Kasi siya pa rin yung tama. So ulit-ulitin mo lang siya hanggat sa magiging tama na yan lahat eh. Magiging in order na yan. So isa pa, ito yung tama, di ba? Left, up, right, up, left, down, left, down. So ayan, makikita mo na sa tamang order na siya at yung iba buo na, ba? So ayun na nga, ito na lang, mayroon na lang tayo nasa tamang side na, nasa tama na itong dalawa. Ito nasa tama na rin. So last part na ay babaliktad natin to. Itong yellow na to ipaangat natin. Yan. So ang gagawin natin una is taas na natin yung white. Sa white na tayo yung white na yung taas natin. Iba natin yung yellow. Ito yung part na mahirap o nakakalito kasi isang mali mo dito is magugulo na yung buong Rubik's Cube. So kailangan hindi ka magkamali kasi pag nagkamali ka uulit ka na naman sa una. Sa tingin ko ito nga most replay part ng pagbuo ng Rubik's Cube kasi nga nakakalito to. So ayan, to kung saan yung mali, hanapin mo siya, ilagay mo siya dito. Ayun o, diba? Red, blue, tsaka yellow. Itong yellow, ipapababa natin to dito. So, ang gagawin lang natin dyan is up, left, down, right, up, left, down, right, up, left, down, right, up, left, down, right. So, pag nasa tama na, yung yellow nasa baba na, lipat mo naman tong baba sa ilalim. Yan, ito yung i-turn mo to, i-turn mo, hindi ka lilipat dito,
Hindi ka lilipat dito. Ito turn mo yung ilalim. Tapos yan na. Tapos pag andyan na, iilalim ulit natin to. Gagawin ulit natin yung move na yun hanggat sa mailalim na yung yellow. So, taas, kaliwa, baba, kanan, taas, kaliwa, baba, kanan. So, ayun na. Balik mo siya. Ayun na. Una ang Rubik's Cube. At, ayun yung Rubik's, yun ang method ng Rubik's Cube na sa tingin ko na nababagay sa mga beginners kasi napakadali niya lang matutunan tsaka napakadali lang kabisain. Yun na. Salamat po sa panonood.